Nag-committed siya.
Hello everyone! Good afternoon po. Hello everyone! Good afternoon po. Ma'am June TV Mix, Ma'am Arlene B, Bell Mix TV, Mami Dolores, Ma'am Arlene B, Bell Mix TV, Mami Dolores, Ma'am Arlene B, Bell Mix TV, Sir Tams, Tamayo, mayong hapon. Panyagat ta.
Yes, alam, multimedia. Good afternoon. I will visit your channel, ha? Yes, alam, multimedia. I will visit your channel, ha? Yes, alam, multimedia. Do you hear me? Yes, alam, multimedia. I'm here to your short video. Ay, wow. Already done to your house, sister. Thank you so much. I leave comment from your short video. Already done. Yes, alam mo sa media. Sir Tams, late ka. Dapat magsaka ka sa hagdan kung kag magkanta. Busy yata sila ni Ma'am Jen ngayon. Kasi gumala si boss. Sir Tams Panyagata, pakbit kag ang pritong pinakat. Rice pa more.
Wifi siyang may nagsaka sa hagdanan po. Basta ikaw pa lang, Sir Tam. Hi, es Adam Hotay Media. Nuya ka magsaka. Di pa lang tawa ko sa itsura mo, be. Kapwa Ilonggo. From Mindanao. Way ko brother tam sa bungao. Anong ngalan mo sa FB? Anong ngalan mo sa FB, Sir Tam?
Ano? Nilabhan. Gapamilo, linabhan. Gapamilo, linabhan. Way gid may nasaka sa balay ko Sir Tams ba? Makanta ko tani. Makanta ko tani. Okay. Sige, bisitahan ko karon FB mo ha. Remind ako kare karon sa hapon, alas 5. Kay Ma'am Lynn, ma-play all ta basi may time ka karon. Boss Bell 2, thank you sa harang. Akala ko gumala ka, Boss B. Kasama si Boss. Wow, Nescafe Centrum. Dami talagang harang kapag naka-StreamYard, Boss. Update mo bukas, Boss, imo nga ba sa What's Hour? Oo. Tapos ko lang ni Panyaga, kumakanta ko. hindi nyo ko pasuyaan, ha?
Billy Claver, thank you. Billy Skyler, tamsak ko lang po, ma'am. Nasa labas po kami. Okay, thank you. Ingat po. Bella Skyler, wow, Jollibee, sponsored by Jollibee and Skin White. Ang ganda. Ang dami talaga, boss. Talaga, promise. Dami talagang ads kapag naka-StreamYard. Lazada, Jollibee, wow, silip-silip lang si Park. Oo, busy si Boss P. Guardiado, si anak ni Mami. Brent Aidan, thank you sa paharang. Wow, 9 million views. Thank you so much. Wow, Nescafe Gold. Thank you so much. Ang dami talagang ads. Kapag naka-monetize ka na, boss, mag-ano na tayo, boss. Mag 3 hours. 3 hours tayong apat. Para mas less yung yung oras ni Ma'am Jean sa gabi kasi nakaantok na. Kailangan na din natin matulog ng maaga pa kasi may trabaho tayo. Pero araw-araw pa rin tayo boss. Magla-live. Benson Sus, Jollibee, Move It. Ay, ang dami talagang harang. Sana po, by October, first salary ko na. Sana. Wow! Keeper Cedric Harang, thank you. Ay, dami talagang harang. Tinapos mo talaga yung harang, boss? Wow, ito naman Lazada, Temo. Wow, bongacious. Kaya kapag ka na, boss, na-monetize ka na, mag-StreamYard na tayo mga tayo. Ang saya-saya. Nandyan naman ang support ni Sir Tamski. Kaya lang hindi siya gumawa ng YT channel. Tinatamad. Support lang si Sir Tams. Ever supportive talaga yung kababayan. Ilonggong tunay. Sir Tams, kaway-kaway naman dyan. Nabusog ako 2 hirit ko ng kanin. Ang daming gulay, pakbit na may gata. At saka dried fish. Tuyo ulam po. Pang-ekonomiya.
Natumbang stand. Natumbang stand ng ano ko, cellphone. Hi, thank you so much. 7 million in the house. Good afternoon. Thank you so much.
Alfredo Meets Vlog. Good afternoon. Mom Hope Vlogs. I Miss Jeneline Vlogs. Thank you. Puntahan po channel mo, Sir Alfredo, ha? Ay, wala ka bagong short? Katulad din ng dati. Yung 505 views. Sa ano mo, kaya sa 3 days. Ito 3 days, paano mag-power upline method. SYM bonus. Dito ako. Wow, may harang. Food Panda. Tapos, Centrum. Ito, nakikita mo. Sponsored by Centrums and Food Panda. Ito na Wow, Gen Supporter. Thank you sa paharang. Sponsored by Jollibee. Bida ang saya. Dito ako, Sir Alfredo, sa video mo. 67 views. 20 likes. Galing mo talaga, Sir Alfredo, sa automotive. Pinag-aralan mo ba yan? You're welcome. You're welcome, Sir Alfredo. Lagi ka bisita sa ko ha, sa live ko ha. Every 2 to 4 p.m. every day. Thank you. Mag-comment lang ako ha. Hindi ito ang main channel ko, pero pag mabisita ka sa main channel ko, Lotong Ilongga. Simply Girl. Oo, Ma'am Simply Girl. Dami kong harang. Maganda talaga, Ma'am Simply Girl. Dami talagang harang kapag naka-StreamYard ka. Ito na po, nag-comment na po ako, Sir Alfredo, ha, sa sa video mo. Tatapusin ko talaga, Sir Alfredo, Ilang minutes ba to? 11 minutes and 23 seconds. Ito, Tatapusin ko talaga. Teddy Bear, thank you. Thank you so much. Ang dami kong harang. Ma'am, Simply Girl, bukas. Mag-StreamYard ka din. Ay, hindi pa pala complete, ma'am, no? Hindi pa complete, ma'am Jean. Hindi pa pala complete. Ano na lang, konting push na lang. Konting push na lang, Ma'am Jean. Wow! Hello, Kitty Lovers! Harap ulit! Thank you! Well, Freddy Mix Vlog, tatapusin ko talaga yung video mo. Paano mag-power upline method? Nakikita mo, di ba? Ito, Yan. Ang galing mo talaga, Sir Alfredo. Pinag-aralan mo ba to? Tapos may voice over pa si Sir Alfredo.
Sa isang comments mo dito, galing naman host, very informative content. Thank you for sharing. Hello, Kitty Lovers. Thank you. Thank you, thank you, thank you, Ma'am Jean. Thank you so much. Harang ulit. Ang saya-saya po talaga, Ma'am Jean. Ang saya-saya talaga. Hi, Sir Tamski. Tulog Sir Tams ay. Sir Tams, din ka na. Tapos ka na ano? Pamilo. Tapos ka na tupi. Dito na ako sa, ano na, ilang minutos na ba? 5 minutes and 12 seconds na ako, Sir Alfredo. Tatapusin ko talaga yung video mo. Tambay lang ako, ma'am, busy kasi na sa labas. Opo, ma'am. Sige lang, ma'am. Okay lang, ma'am Jean. Naintindihan ko po. Iniwan ka ni Buski. Kaya, nasa sayo na ang lahat. Nasa sayo na ang lahat na trabaho. Heart of love! Thank you! Wow, harang! Wow, ganda-ganda. May harang, sir. Sir Alfredo. Hindi ka pa ba, monetize, Sir Alfredo? Ma'am Arlene B. Harang. Wow. Sponsored by Charity. Heart of Love. Sir Tams. Thank you. Pag gumala ka, Ma'am Chin, iwanan mo din siya ng maraming trabaho. Balos-balos lang. Ang dami mong harang, Sir Alfredo. Di ka pa ba monetize? Sir Tams, di ka pa tuyo? Okay lang. Pwede ka matulog. Itambay mo lang. Sir Tams, huwag mo iwan si host. Okay lang yan. Matulog lang siya, basta nakatambay lang. Hindi ko nipagbayaan sa ngakon kasi manual mo. Ilonggo ako nga tunay. Nga naga-star sa higad sa baybay. Manami magkiay-kiay. Sir Tams, diba? Patian mo. Sa tagipusoon, bugos ang kalipay, Ilonggo, Lucia Tresby, Madam! Good afternoon po! Di ka busy? Hi, salamat! Din ka ba kulod ka? Nakatulog na ko kaina, ma'am. Okay. Chika-chika, taas na mag 4 o'clock, Madam Lucia, thank you sa pagbisita. Day, tambayin man ko dahil alas 2 sa mga alas 4 sa hapon. Day, everyday na, day, ha? Salamat. Kamusta ka, da? Di ka busy? Lamputi permi, ma'am, Salamat. Salamat, Sir Tamski. Sir Alfredo, hanggang ngayon, playing pa rin ako. Hello, Madam. Lucia Tresby, shout out. Ang kwapa ko nga Amega, ng itsura ya daw si Tintin Hermosa.
Kaway, Madam Lucia Trespi. Tambay, Ma'am Jeneline Vlogs. Tambay for Ma'am. Thank you sa tambay, Ma'am Miss Jeneline. Sir Alfredo, playing pa rin. Thank you, amiga Lucia Trespi. Ahaha, mahuya man tana sa gwapa. Gwapa, gitman kaya? Totoo, di na nga gwapa, hindi na ya bula, no? Totoo, di na ya. Makita man sa itsura. Makita man sa itsura, Madam Lucia Trespi. Di ba, Day? Gani dala-dala, tanas tayo mag-ano ta? Mag-old. Swear ka kapulis, yung panaan, di Day? Sir Alfredo, playing pa rin. Ano na? 9 minutes and 31 seconds. Malapit na. Ay, wala pa. Inang, Day, remind mo si remind mo for me, always remind lang si Inday Princess na hindi siya magsagad lagaw. Kahit may mga reported balang missing, mga kabataan. Maayong hapon sa tanan, hambal ni Ma'am Lucia Trespi. Remind lang siya for me, Day. Hindi lang siya mag-upod sa mga friends, classmates. Pagtapos klase, pulis balay. Sir Alfredo, malapit na matapos. Galing mo talaga, Sir Alfredo. License automotive ka, sir? Daya, tambayan mo ka everyday, daya 2 to 4 p.m. Bisa natulog ka, day, pero nakatambay mo cellphone sa akong live. Okay lang na, day. Nag-run man ang revenue ko, day. Hindi lang pag-skip ang ads, day, ha? Salamat. Wow, ang daming ads ni Sir Alfredo. Sir Tamski! Yuho! Tapos na po, Sir Alfredo. Wow, thank you. I will die. Thank you so much, Day, amiga Lucia Trespi. Ang daming harang ni Sir Alfredo. Sir Alfredo, balik na ako sa aking main channel. Thank you sa pagtambay, Sir Alfredo. Day,
Miguel Garcia Trisby. Thank you. Galing day, Monday to Thursday day, naka-silent lang ako kaya ako sa office. Ang Friday ko, kung kisa kayo nagpaswap pa ng ako na office mate, nag-swap kami Wednesday or Friday kung may klase siya. May abi siya, nag-schooling siya. Pero kung Saturday, Sunday, ay hindi, wala ko gali Sunday kay ko na hambalan ko ng mga upod ko nga namon free day namon ang Sunday. Basta pag Saturday 2 to 4 PM walwal ako. Tutuod na walwal. Walwal. Walwal, ganyan lang ang word dayaw. Always welcome. Wow. Thank you, Day Miguel Garcia. Wow, harang din sa iyo, ma'am. Ang haba. Thank you so much, Alfredo. Oo. Maganda talaga, Sir Alfredo, kung naka-StreamYard ka kasi maraming harang. Pasensya na kayo ha. Ilonggang tunay kasi ako kaya ang intonation ng boses ko is Ilongga talaga. Hindi ako talaga fluent sa Tagalog. Di ka pa monetize, Sir Alfredo? Okay lang, ma'am. Money na po, ma'am. Oo. Sir, mag-ano ka, sir? Every time mag-live ka, gamitin mo yung StreamYard. Marami talagang harap. Kaya sinikap ko na pag-aralan yung StreamYard. Pwede na rin sir na umakyat kayo sa bahay ko, sa hagdan ko. Para magkantahan. Ano sir, puntahan mo lang sa Chrome. Puntahan mo lang yung Chrome at saka mag-ano ka dyan. www.streamyard.com. Wow! Bell support! Thank you so much, Shapaharang, Pusbi! Saan ka, Pusbi? Sa BGC? Nasa BGC ka, boss? Araw-araw ba, Sir Alfredo, nagla-live ka?
Hindi po, ma'am. Mag-live lang ako if busy ang business ko. Okay. Dili busy. Taga Sipuman ka, sir? 9 million in the house. Thank you so much. Sir Tamski. Okay. Bisaya po. Ako Ilonggong tunay, Sir Alfredo. I'm from Negros Occidental. Biko Sir Tamski, tulog ka na. Gapamati ka sa amon nga istorya. Taga Tipulog. Noon, nung nagtatrabaho pa ako sa Iloilo, may kasama ako sa office, taga Dipulog. At ngayon, mayroon din kaming kasama na taga Dipolog pero dito na-assign sa Negros Occidental. Dipolog din ang apelyado niya.
Balikan kita mamaya, ma'am. May customer pa ako. Sige. Sige, Sir Alfredo. Thank you so much.
Gawas, tubig pa. Hello, hello, hello. 11 million in the house. Thank you so much. Sir Tams! Natuyo na ko, Sir Tams. Bala. Time check, 3:27 in the afternoon. Dumatulog na ko. Pag mag-play o lang po kay Ma'am Lynn. Okay. Okay, Sir Tams. Thank you, Sir Tamski. Natuyo ako, Sir Tams, kay alas 12 na ako kagabi nagtulog. Mga sobra. Bulol. Sorry. Sobra na ako alas 12 nagtulog kagabi kay nagbuting-ting pa ko sa StreamYard ko. Ginset ko pa ako ng StreamYard ng subong pala. Tapos nag-ubra ako sa nga niya thumbnail. Muna nga alas 12 tas doon ako natulog. Muna tuyo ko subong.
Tapos, aga pa ko lasing ko, pa ko nabugtaw. Nanad, nablamata mo everyday ka bugtaw ka 5 o'clock. $11 million in the house. Thank you so much. Thank you. Mag-iwan naman kayo ng bakas dito sa ano ko, comment section para ma-acknowledge ko po kayo. Para ma-shout out ko po kayo. Wow, 12 million in the house. Good afternoon. Thank you so much for dropping by.
So viewers, thank you so much.